Ikot tayo, Dad. Night market! Nahihilo ako. Oo, in fairness. Pwede na lighting. Wala akong pack. Ayun, nahihilo na kami. O, bilhin na tayo ng ano mo. Since nandito na tayo, bilhin tayo ng polo mo, Dad. O, daming polo shirt dito. Magkano? O, 30 pesos each lang. Hey guys, we're here sa night market dito sa Baguio. Ito na ang night market. Yan siya mag-start sa mga pagkain. OMG, may tubig. Mababasa ang camera ko. Tumutulo. Market. Oh, napakadaming Nikes doon, guys. Jacket, 3 for 100. Oh, ayun no, mga windbreakers. Maliwanag ah. In fairness, maliwanag. Oh, pwede na ako mag-Kim K dito, Dad. Oh, Kim K. Oh, ito 50 pesos lang. Colombia. 80 each. Pambata. Ang cute naman ito. Bilhan natin si River ng pambata. River. 80 pesos lang daw, di ba? 60 each. 2 for 100. Ito, 20 each yung bongga. Oh. Wow! Oh, 20 pesos each. Sabi ko kay Dada, I belong here kasi yung bag ko pareho nung naka-display. So, I belong in this place. Baka sabihin na, oy, bayaran mo yan. Oo, kaya umalis na rin ako. Ang kulay naman ito, 2 for 150, 80 each. In fairness, bubble jacket na kulay yellow. Nakakaloka. Max. Uy, Max. Fairness. Oh, may tweed jacket pa. Tingnan natin. Ano ba? Mga glasses na. Oh, ito. Pwede to. This one looks nice. Magkano? Wood. Magkano yung ganito? Magkano? 120 pwede po sa 100. 120. 120 daw itong try ko. Hirap na hirap. Ay, may tsura ka. Guys. Genius. Hindi, parang akong ano, yun naman tawag doon. Parang akong douche. Parang pag nagpapanggap na ano, genius. Ayan, para pang just look up. Ano? That's good. Lahat naman sinasabi. Hindi, ito hindi. Sip-sip. Sinasabi ko. Yung jacket niya yung ano, manipis lang. Okay. Parang lumaki yung mukha ko. Dada, sige na nga. Ano na, honest opinion mo dito? Pangit. Aray, sakit. Sige na nga. Loko mo naman ako eh. Sabi mo, unbiased. Mas maganda sa'yo, maliit lang. Ano? Mga ganon. Ganito. Gusto ko Kasi black. maliit ang mukha mo eh. Gusto ko black. Small ito face, siguro. small glasses. But it has to be symmetrical, diba? Eh kung hindi symmetrical yung mukha ko. Okay, symmetry, ayan. Oh. Small face, small glasses. At small face, Mukha big na akong glasses. kolehiyala dito. Tama. 100 na lang to, kuya. Salamat. Nasa natin. Thank you. Hanap mo. Ay, go. Para kayo rin. Yung budget ko is dito lang sa night. Ganda ba ito? Actually, ito maganda, violet. Tingnan mo susuotin niya to pag lumalakad tayo. Mas gusto niya yung itim. Hindi kasi siya yung all over yung zipper eh. Dito lang. Maarte pa naman yung sa ay, sorry. Sa video pala tayo. How about this one? This one looks Yeah. nice. Yes, pa siya. Oh, what a steal. Tapos small. Small. Kasha kasi kami yung small. Medyo mataba siya. O, sa video pala. Mataba ka daw rin.
Ni Madam. Mada. OMG, Gucci. Tunay ba to? Tunay ba tong Gucci? Gucci daw siya. Look at that. In fairness. Sir, 20 each, 3, 4, 50. In fairness. Amazing. Naka 3, 4, 50 na ulit ako dito. Kailangan ba umikot? Dito sa mga cardigans na to. Actually, magaganda siya guys. So, look at that. It's not bad. For 20 pesos each. Or 3, 4, 50. Meron din ako isa nakita dito maganda. Saan na ba yun? Ito, actually. O, diba? Gray yan. Pang minimalist style. Yan ang mga bets ko. Okay. Moving on. Si Dada, maraming na nabibili. Puro sa akin lahat yan. Uy, may leather jacket. Oh, leather. Totoo siya, cabin row. Magkano po ito? 1,000 daw to, Dada. Cabin row. Anong mga brand yan? Oh, Studio. Anong brand? Quality leather. Saxony. Made in Korea. China. Gap. Fairness. Ito na yung mga shoes. Use ba yung guys? Save the planet. Meron ding mga ulan. Toalya. Ang cute naman. Ay! Oh my God! Meron tayong ganyan sa bahay, di ba? Magkano? Double the size. Oh, double the size! I want! Maganda to sa kusina. May ganito tayo sa bahay, di ba? Ano yung bang color? Masyado siyang yellow. May ano po ba nito? Parang blue. Hindi yellow and blue. Blue and blue. Blue and blue. Wow! Chicken skin. Saka yung pinatok nila. Uy, busog na ako. Guys, papakita ko na lang pero hindi na ako kakain kasi busog na busog ako sa good taste. Sisig. Dinakdakan. Dinakdakan. Ayan, si Dada magtutour sa atin dito sa night market, food market. Ito? Famous binato. Ayan ba yun? Ito, Discord. Nasakay mo na ba? Matamis. Busog na busog na. Ito. Wow! Diba, say card. Magkano yung binatog mo, kuya? 20 lang natin. Diba? 20? Ano ba? Ayaw. Harrison Road. Sabi ko ni Dada. Siya yung scriptwriter ko. Harrison Road, Dada, no? Harrison Road, Baguio. Malapit lang siya sa Session Road. Sa kabilang side. Doon. Session Road na. Tapos ito siya. Ito siya. Night market. Mag-open siya from 9 p.m. to 4 a.m. in the morning. So ngayon, nakatapos na namin mag-ikot-ikot. Almost 11 na. Mag-11 o'clock na. Almost 2 hours na kami dito. At yeah, it's open every day, all year. Every year. Basta hindi lang umuulan. Pag umuulan, close siya. So yun. Tip ko na lang siguro pag pupunta kayo dito, mag-jacket kayo kasi malamig. Magdala kayo ng bayong. Be environmental friendly. And also, magdala kayo ng ano lang. Tagabuhat ng bayong. Tagabuhat ng bayong. Saka tagabigay ng pera, pambili na malalagay sa bayong. Hindi, yung sasabihin ko, small bills. Kasi wala silang pang change. Lalo na pag mag-start pa lang sila, mag-open. Wala pa silang benta. So, mga 50 pesos, 100 pesos, yun yung dalhin yung pera. So, pauwi na kami guys. Papakita ko sa inyo yung haul mamaya. See you! So, papakita ko sa inyo yung nabili ko kahapon sa night market. Very fast lang, Dada. Okay. Kasi, aalis na kami guys. Ito yung mga nakuha ng aking bayong.
So, this is what I got. And guys, hindi kayo makakapaniwala. Sobrang mura. Okay, first stop is this glasses. These glasses na ano, pang pa-genius lang kunwari. Ayan. Gucci ko. Ayan. It's 100 pesos. And, eto. I'm gonna show you this sweater. It's really nice. This is only 30 pesos. Ganda, diba? So, tatak niya is heel crop. And, ganyan siya. Gusto ko yung medyo loose. Yan. Pero actually, ibibigay ko someone special. Itong mga cardigans na to, nabili ko siya 3-4-50 pesos lang, guys. Maniwala kayo sa hindi. So, this one is the black cardigan. Meron siyang kwelyo-kwelyo. And this is how it looks like pag sinuot mo siya. So, it's a blouse top na ganyan. Pero meron siyang backless sa likod. So, backless siya. Na ganyan. Tapos, ano siya, garterized siya dito sa ilalim. So, maganda. And, backless siya. Very nice. Backless siya sa likod. Ganun. This cardigan. So, really love this blue. Maganda yung blue niya. Midnight blue. Tapos meron siyang mga details na ganyan. So, shawl. Diba? Yung buttons niya is pearls. So, this is actually pang gift ko siya. Pero kasya siya sa akin ng ganyan. And, the next items na nabili ko are blazers. In na in ang mga blazers ngayon, mommy. And I'm so happy na in yan. Ready ka na, Dad? Okay. Alis na kami, guys. Pero this one, yung nakita niyo sa vlog, DKNY. OMG. So, this is a gray striped vest. Kulang na siya sa laba and plancha. Pero, guys, pwede na to. Oh, pang meeting, pang office. Diba? Sino mag-aakala 3-4-50 pesos lang to? So, less than 20 pesos lang itong item na to. And, maganda siya, guys. Kumpleto yung butones. Pwede mo siyang close na ganyan. Pwede rin ng open-open lang. Pwede siya sa outfit ko actually today. So, I'm wearing these pants and this blouse. So, pwede siyang pang casual outfit. And another one na nabili ko is from Max. Made in Korea. This is a blue coat. Oh, lightweight lang din siya. Oh, bagay din siya sa outfit ko today. May isang botones na ganyan. Gusto mong itago yung mga belly fats dyan. Oh, diba? Perfect. Tapos tailored siya dito. Fairness. Hindi siya na, guys. Okay. Na blazer. Medyo oversized siya. Gusto ko siya. Tapos, yung details niya, matte buttons. Ganda, diba? Sarap talaga mag-ukay-ukay dito sa Baguio. Hello! Uy! Nagtitwining kayo, guys! May twinning, boys! Aww, gwapo naman. Ano suot mo? Little Trouble. Tapos kay Dada, Big Trouble. Yan yung birthday gift ko kay Dada dati. Okay, last item. So, diba? Panalo, guys. Hindi pinansin. Kawawa. So, mahaba naman itong blazer na to. Ano sa tingin mo, Dad? Ganda ba? Diba? Pwede hindi mo akalaing okay. Last tingin mo rin. Okay ba? So, yun. So, this is, yun, meron siyang konting kwelyo. Matte yung button niya, isang matte. And perfect siya sa outfit ko rin, actually, today. So, yeah. Hello, baby. Yes. Alright. So, ito na yun, guys. Total damage last night's shopping is 230 pesos for all of this. Hindi na bad, hindi na masama, guys. So, pwedeng-pwede na ako mag-office. And yun. So, we're done. Thank you guys for watching this vlog. If you guys like it, sali ka sa outro. If you guys like it, Dada, sali ka rin. Hi! So, thank you so much for watching the vlog. And if you like it, anong gagawin? Thumbs up this video if you like it. Subscribe. Subscribe
if you like it. If you love it. Push And the bell icon. push the bell icon. Oh, ang galing ni Dada, di ba? Aray. So yeah guys, subscribe for good vibes and we'll see you guys on the next video. Bye! Bye!